everyone, it's me, Adria. Welcome back to my YouTube channel. Intro, pasok! Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me, hold me in your arms again. So, for today's video guys, may inaantay po tayo ngayon na paparating. Mag-unboxing box po tayo for today. And ayun, bad news nga lang, medyo umuulan. Sana hindi po mabasa yung box na yon, and sana safe na makarating sa amin. So, ayun guys, babalitaan ko na lang po kayo sa mga mangyayari mamaya. And syempre, isasama ko po kayo sa vlog ko. And sana po panoorin nyo po to hanggang dulo. And don't forget to like, comment, share, and subscribe. And click the notification bell para updated ka para updated ka sa aking mga videos. See ya guys! Mamaya na lang ulit. Bye! A few moments later. Sabi ko guys, isasama ko kayo sa pagkuha ng cellphone. Pero yun, nagka-problema, and then yun, nagka-problema, tapos hindi na namin na video kasi biglang may dumating na barangay, takbuhan kami. So ayan guys, papakita ko na po sa inyo yung box. Sobrang laki niya guys, di namin mabuhat. So sobrang laki, di namin mabuhat yan. So ayan, papakita ko na guys. A few inches later. So ayan guys, mag-unboxing box na po tayo. And eto na po. Ay, kung ang bigat, di ko mabuhat. So ito na po siya guys. Diba? Ang laki guys. Di namin naman. Wait lang, antay ko lang ito. Ito na po namin itong box. Paulit-ulit na po guys. So ayan siya, magbubukas po. So sa kanya talaga yan guys. Bilinan ko. Okay, bago lang lahat na iyak. So ayan guys, hindi po namin alam kung pagkakubak ito ang laman or bato. Hindi na ako mag-i-expect ko kasi saan? 1 minute, 37 seconds later. Doon pinapakita ko sila. Peke! Bakit di gumagana? Oh my God guys! Bakit guys, sa ito dati or? Hoy, ano yan? Pintor yan. Balik. Balik na ito.
Uy, natutulog na. Oh my God. Hindi kasi. Sakit sa mata pa naman yung flash nito. Kaya ano mo yung flash? On mo siya. Hindi pa. On na. Ayan o. Ayan mo. Dito sa madilim. Malakas yan. Ayan. So, ay na nga guys. So, yun, napagod kami and sobrang pawis na pawis ako. And, yun guys. Thank you for watching and don't forget to like, comment, share, and subscribe. See ya to my next vlog. So, bye guys. Ingat.